Maghihiyang mag-ano. Right. No?
Yay. Okay, fix that. Suko. Hey,
Hello. Sige, siguro ta. Gi-allow ta mo mag-record para i-record niyo ni or ako man po i-save sa click up para sa inyong training. I-record lang po niyo kung gusto mong copy. Gusto ang audio? Kera? Chat lang. Okay na, sir. Okay. Nya kung naamoy pangutana, i-open lang inyong kuan. Naman pod na i-unmute lang din pagkuhan lang naamoy pangutana. Okay, so good na ta. This is an active campaign training. You will learn how to set up an active campaign automation. So natay mga convention, mga kinahanglan natong pagabuhaton para muna itong ginagamit or gina-set up para sa mga clients. So once nga may kung goal ani nga nganong i-train ta man is to have a synchronized kiniganing natin mga rule of thumb ba, mga best practices nga itong ginahimo once we are serving or creating this or once you are assigned to this kind of task para sa itong mga clients. So ang active campaign automation, una sa tanan natong i-discuss na yung mga points na gipang ko Andre para so start sa logging into active campaign account. So sa mga baguhan kanang wala pa mo naka-login sukad sa active campaign, ang active campaign is ingon ni siya mag-login ka. Nanay domain ang active campaign na siya ginatawag activehosted.com. So muna siya iyang main domain. So remember that. So na ginatawag og activehosted.com. Once nga naa ka diri sa sold, halimbawa mo ni siya ang domain sa activehosted.com. Pag mag-sign in gani ka, moadto ka sa mo ni siya ang logging in ha. Activecampaign.com. Halimbawa mo man ang domain sa activecampaign.com pag mo login ka. Once nga mo ni ang main website, kumbaga dali nila gina sales pitch nila ang ilang mga kuan about sa product, about sa active campaign. Pero kung mag-login na ka sa account, mag-click nimo ning login, notice nga mangayo na sa imuha og subdomain or mangayo na sa imuha og ID. So nag-load pa, murag na internet. So bagora. Okay, so makita niyo ni mangutana nag-account name then ang sumpay is activehosted.com. So naa siya duha ka option ay 12all.com or activehosted.com. So depende na kung unsa ang gi-provision nga nga domain sa active campaign sa katong nagpalit og active campaign nga account. So man siya karon sa atong mga clients ang active hosted man ang ilahang domain. So ang imuhang kinahanglan is katong account name once nga mag-login ka sa client account. So pareha ning atong isa ka client ang iha is sold with video. So mo na siya kinahanglan once nga mag-login mo to appropriate active campaign account, kinahanglan kabalo mo sa iyahang account name. So mo na siya halimbawa mag-share ta og login credentials diri sa LastPass, kinahanglan gina-name nato na pareha ning info at sold with video. Actually wala ta nag-name diari. So dapat gina-name nato ni sa LastPass kung mag-share ta nga active campaign ni Marsha, ni Brandon, kumbaga ginahatagan dapat nato ni siya og name when we name things in active campaign. Importante ni siya halimbawa mingon ang client nga okay, sometimes ang client mo share siya sa iyang login pero dili niya ihatag katong subdomain para aning subdomain diri. So usay ihang ma-save lang is katong activecampaign.com. So mag-login ta sa kuan is we will have a hard time. So munang importante nga dapat kabalo siya or dapat mahatag niya appeal ang katong URL or iyang account name gyud mismo. Okay? So nakuha niyo na. Nga na gyud dapat ka mag-login sa active campaign. So para sa ato para kang James Wadmore. So jameswadmore.activehosted.com. Then sa ato VA Services PH, theactivehosted.com kaya active campaign mo po datong gamit. So muna siya ang pag-login sa active campaign. Okay? So hopefully that's clear. And
Na may mga pangutana ana sa akong pag-login. Okay na. Okay. So wala na. So silence means yes. Okay, so moadto mo dapat again ang kuan is magdepende na kung unsa ang gi-provision sa active campaign once sa account owner. So it's either 12all.com or activehosted.com. And then make sure that you got the account name sa client once nga mag-work to sa client. So dapat kabaluta sa iyang account name para makalagin. The next, introduction sa automation in active campaign. So basically, ang ako lang i-contre is ipakita lang tamo sa unsay purpose niya. So ang iyahang purpose dere is put the right emails in front of the right people, build emails, newsletters, create campaigns, send great emails to stay in front of your audience. Kumbaga ang purpose of automation sa mga is to segment people to the right email. So halimbawa, na example siya dere, nag-email na ay nisulod sa active campaign nga leads ang tawag ana. So once nga mosulod na siya diha, pwede na siya i-segment nga ang halimbawa na siya automation nga email nga halimbawa kung iyang site is about animals. So pwede niya ma-segment ang email, pwede niya ma-automate nga ang maka-receive lang ani nga email katong naay mga kuan nga nakatag-iya og cat. So kaning mga cat owner, mga dog owner nga na is kana siya i-segmenting by tags na siya. So dito na sa automation nimo siya ma-set, maka-create ka og tag sa active campaign. So mo na siya ang purpose automation. So maratay mga example niya at the end of this video akong ipakita sa inyo live samples nga itong gipang-create para sa itong client. So for now, that's just an overview of automations. So daghan ta og mahimo for automating things for especially in email marketing. So mo ni siya ang pinaka one of the most important part of businesses sa ilahang kuan is kanang ma-automate nila ang pag-send og emails o pag-follow up o pag-nurture para sa mga account sa mga client dito sa ilang mga customers or mga prospects. Okay? So this is part of marketing in every businesses. So that is an automation. Okay, so next is we have rule excuse me. We have rule of a thumb in active campaign automation setup, in creating and naming a list, in creating and naming tags, in creating and naming forms, and in creating and naming automations. So what do you mean by that? So in active campaign, when you got in, halimbawa na nakasulod sa account sa imuhang account nga gina-manage or kuan nga mag-create kag automation, para maka-create kag automation ana siya diri. Diri ka mo adto sa automations nga part. So na siya automations nga part diri. Let me view it kani siya. So makita niyo na automations. Na automations diya. So muna yung icon. So diya sa automations, diya ka maka-set up og mga automations para sa clients. So for now, let's discuss about naming a list and creating a list. So sa naming a list, ang list is diri pa nimo na siya mag-create ning list. So na diri list nya napoy ginatawag natog naming a tags. Kung mag-create ka og mag-name og tags, diri po na nimo siya makita sa contacts. So under sa contacts, na siya ginatawag nga manage tags. Okay, so na manage tag diha. So dira sa manage tags, diha ka maka-create og mga tags. Then to create a form or creating a form and naming a form, diri po na siya sa kilid sa forms. Okay, so below lang siya sa list. Then another one is creating and naming automations. So dito ka maka-create og automations diri sa automations nga tab. Okay, so now in naming and creating, so natay rule of thumb. First, in creating a list, so when we create a list, pare aning example kang Brandon, actually he has 36 lists. Okay, so he has 36 lists, and ako na ni siyang girekomendahan nga as much as possible when we manage active campaign accounts sa mga clients nato, we want them to have a minimum number of lists as much as possible. Kay ang dulaan is we have to make sure that we use tags much more likely rather than lists. So ang list, pareha kang James Wadmore nga accounts, kung madto mo sa kang James Wadmore nga list, so
so one of our clients, is that makita niyo diri is duha lang ka list ang iyahang create. So basically, ako ni siyang gi-suggest po sa ila. So we have created only one list for everything. So kani bago rin ni naman siya gi-create, gi-request man gid siya sa itong isa niya ka assistant, sa isa ka teammates namo dito kang James Wadmore. So ako na siyang gi-create. But most likely atong ginahimo is as minimum list as possible that we could create for a client. Ang rule of thumb to create a list is kung mura na siya og separate business. Parehas ani atong account. So kung maadto mo sa list nako, so ingani akong I think mo ni siyang mas klaro when creating a list. Of course, dili na siya always true ha. So naay mga instances nga kinahanglan nato mag-create og a list kay mura og halimbawa natay software, natay tools nga ginagamit nga mura og dili siya pwede mo sa integration, dili siya pwede sa tags. So naikon nga na siya mga instances nga kinahanglan gyud mag-create og list. So pareha ning ingani ako ang gihimo sa list. So nag-create ko og Pinoy online nga list o nag-create ko og precious nga list. So basically kanilang duha actually ang active na ako nga list kani is para nag-create pug ako nga team nga list. So basically you notice nga kaning nga mga list diri is separate na siya kay because kaning Pinoy online nga list is for Filipino nga or mga virtual assistant nga gusto mag work online. So gusto mag-aspire. So mo ang list nga gusto na ako ikuan nga unique lang gina para sa mga Pilipino nga mga list. Mura siya og mga race ba, mura siya og tribe. Nya sa precious kabalo ko nga kaning mga tao diri nga mga kuan is diri nitong ako ang mga potential or ato ang mga potential clients diri nato siya ibutang. So pwede na ako i-name na siya og main list or whatever or value list or whatever you could name it. As long as it describes unsa na siya. So ako ni siyang ikuan is murag ako ra ni siyang gi-rename ang term nga valuable clients yung ana, so ako nang gi-kuan sa precious. So sa Pinoy online is kumbaga is this is a separate entity. Yan na ang pag-name niya ba. Okay? So hopefully that's clear. Again, dili ni siya perfect nga kuan again, and the example of multiple lists nga create nato sa atong isa sa client is that kani siya is madugay is libog kay ni siya, libog na ni siya once again, just remember this that when we are creating halimbawa maabot mo sa point nga you will have a conversation or kamo na mismo ang mag-istorya sa mga clients, kamo ang mag-manage account sa ilang active campaign. So inyo yung i-recommend nga ato yung gina-recommend is that we want to create as few lists as possible. Okay? So as much as we could. Kaya ang dula is na dito lang ta dapat sa tags kung mag-segmenting na ta later on. Then in naming, so let's make sure that in naming kani siya tanan. So in naming tags, in naming forms, in naming automations, make sure that everything is descriptive and readable. Kumbaga halimbawa mag-create ko og automation para sa webinar. So mag-create ko automation sa webinar. When I create the tags, when I create the list, when I create the forms, when I create the kining mga part ato nga kuan. Halimbawa, webinar no. Dali na lang ako isulat. So halimbawa example. Let me have an example here. So for example, na example ta ha. Natay example. Kung maghimo ta og webinar nga automation for webinar. Most likely ang atong ginahimo is that gina-describe or gina-create gina-name nato siya by proper naming, descriptive naming. So for example, ang webinar is about how to train a dog. Webinar. So example nga na how to train a dog nga webinar. Then more specifically na siya date, unsa nga date? Ano ba? February 28, 2020. So in naming, halimbawa mag-create og automation, atong gina-name
Halimbawa, mag-create ta sa automation diri. Atong gina-name sa automation, start ta sa automation is that it should be descriptive about that webinar. Okay? So, most likely, atong ginahimo is that mingintag, ansa na siya nga automation, mingintag webinar, and then how to train a dog. Feb, murag ato siyang ginakuan din. Ato siyang ginadaglat, atong ginadaglat ang uban nga mga parts, for example, the date, ato siyang i-close and open parentheses. So na yung mga pamagi sa mga naming as long as pinaka-importante when we name automations, when we name lists, when we name the tags, it's descriptive. Okay? Naga-describe siya sa kuan ba. Then also, we want to take advantage of having a naming convention of all. So, for example, nag-name ka og webinar diri nga kuan. Webinar, maghimo kag murag ID niya ba? Feb 28, 2020. Kumbaga mag-iana ko, murag kani siya akong himuon nga ID. Kay once nga mag-create ko og halimbawa kani siya sa automation ni siya no. This is for automation. This is for when I set up an automation. Sa kani siya is pagpangalan ni siya. This is for automation. And then that means once I create an automation, diri ko mag-create mag-automation. So pag name na ako sa automation, halimbawa i-open ako ng isa. So ma-name na nimo diri sa taas. So i-name nimo na siya, dapat descriptive unto that. So halimbawa, may ka direct webinar Feb 1 pwede nimo na ikuan. And as long as murag naa kay gi-establish nga naming convention para ani mo ni akong gi-establish nga naming convention. Once nga mag-create na pug ko og tags, so halimbawa na mo naman ay webinar mo ra gyapon akong gamiton, mag-create na og tags. So akong ibutang na pud sa tag is halimbawa ang unsa may activities na may mga activities sa webinar. Registered na ba sila? Then apoy sa webinar unsa may mga activities sa webinar? Kung nag-attend ba sila sa attended the webinar or February 2028 unsa ba nag unsa yang mga activities sa webinar. Did not attend ba siya? Wala ba siya nag-join? Did not attend. Or halimbawa, na siya gibaligya during that webinar, purchase product. Yan na. Then, kaning purchase product, pwede na to butangan o unsay name sa product. Yan na. You see, ang akong gina-point there is, you see that it's very descriptive. And also, we have established a naming convention kay halimbawa, mag-create na po siya webinar sunod, lahi nga date. So pwede na to siya na may duha ka point ani duha man ka point ani. Pwede ta magamit og general or specific. So specific naming or general naming. So kanang specific naming para ani gusto nato nga kana siya is para lang gina nga specific nga date or specific nga kuan nga webinar. So halimbawa in the future kung mag-create ta og separate na pud nga webinar, sa webinar lang siya nga example ha kung halimbawa ang atong automation nga gina-create is about webinar for webinar setup. So we could establish a specific naming convention. Then kung general, kumbaga general pasabot is we could reuse that over time, wala kayo changes nga buhaton ang client, ang tanan niyang content murag pare-pareha lang. So pwede nga dili na nato siya butangan og ID, murag general na siya ba, murag general siya nga pwede nato siya i-reuse over time. Maskin pag unsa nga date niya na gamiton kay mao ra gyapon na iyang gamiton nga webinar. So pwede ra nato butangan na siya og wala na yung mga specific nga mga ID or naming convention as long as ang importante is natay ginatawag og mga proper readable og mabasa gyapon siya unya mabala na to unsa ang nagahitabo ana. For example, for naming a tags, for creating the form. Okay? So ingana ang pagkuan. So pare-pareha lang na siya og atong rule of thumb sa ilas in creating a list. Ang importante lang sa in creating and naming a list, katong akong giingon ganiya is that we have to make sure that in creating a list, create as few lists as possible. Para atong kang James Horner isa lang ka list. Pero in naming tags, in naming and creating forms, in naming and creating automations, dapat descriptive siya and also it's either specific or it could be general type of naming. Okay, again, dahil duha ka type nga itong naming is it could be specific katong mutang mag-create og mga IDs and also it could be general. Okay, nga pwede ma-reuse for multiple occasions or multiple types. Okay, mas masabtan ninyo siya
later on once you are actually in that specific kung halimbawa kung nana mo sa trabaho. Ma-remember ninyo ni siya nga kuan. Okay? So trust your gut. Okay, so pagkahuman isa pa akong dapat di malimtan. So ang advantage mo gud sa gina-name nato atong mga kuan properly is also halimbawa sa tags no. Mo na siya ang advantage once we have specificity sa atong mga pag-name og tags. Kung nato sa tags halimbawa nag-create ta og webinar register, webinar attended. Halimbawa kung pangitaon nato siyang ang katong mga tag ganiha, halimbawa nag-create ta og mga tags no. Sa tags lang ha. So webinar, halimbawa natay ID. Itong ID ganiha atong gi-create. So halimbawa nag-create ta og dash Feb 28, 2020 nga ID. Murag ID atong gigamit is ang date lang. So again, dili ni siya by con lang nga date ha. You could name it depende na sa imong gina-work nga client or sa iyang mga naming conventions or sa iyang name sa iyang mga webinar or sa iyang mga ginapa-set up sa imo. So dira ka magbase. So ako is date lang akong murag gihimon akong ID diha. Okay, so halimbawa ingani. So pwede ka mag-create ka og halimbawa kung dili gani walay ID na siya, pwede nag-create din siya og previous webinar niya na siya attended, na siya registered, ug unsa pa nga mga naming convention niya in previous niya nga gi-set up. So kumbaga mag-mix up na siya, maglibog ka in the future. So it would be more helpful halimbawa kung mag-search na ka sa mga tags nga imong gigamit, halimbawa mag-report na ka sa client nga mo ni itong mga tags, mas dali na to siya makitaan kay na pag kuha na to dira, pag search na to, i-search lang nato siya. Pag search na to is mo result na to tanan nga nay ID nga ani. So mo ra pud tong ma-display. So mas dali na to makita tong atong gipang setup kay naman tay gi-establish nga naming convention and we use ID. So kung that is for specificity or specific nga type nga itong gina-create. Pero kung katong mga general, like ani, wala tayong ginagamit og ID, then of course, murag na lang kay murag keyword nga imong gamiton nga para ma-search nimo tong mga related niya nga mga tags, mga forms o mga automations. Okay? So I guess that's all and let me know kung naamoy questions regarding this. And again, medyo libog pa na siya, di pa kayo na siya mag-gets. Normal lang na siya. But as long or as kanang nag-work na mo ani, later on about tagaan ta mo assignment ni ani. So i-remember lang ninyo yung mga rules nato dere. So inyo na nang ma-apply. Okay? So inyo na nang ma-apply. So just remember our rule of a thumb when we are creating automation. Kay gusto na ko nga ang once you are assigned to a client nga nga work, you now have the idea and yung makasuggest pod mo sa ilaha unsaon pag-name niya. You could use your own creativity kay naa mo'y basis unsaon siya paghimo unsa natay mga standards. Okay? So again, remember na ay kani is general ni siya. Then kung pwede po na mag general for specificity tama ba? Na ba yung word nga na? Specificity try to establish a ID naming. Okay, mura siya maghimo kag ID. Alright, so hopefully that's clear enough. And next, in automation, so madun sa automation, there are three main components of an active campaign automation. So we have trigger, events, and an end. So ato na siyang tanawon diri. So let's go and log into James Wadmore's active campaign, for example. And then ato sa automation. Then sa automation, you will notice atong tanawon diri ang katong May BBD Live May 2020. So kani isa sa mga automation nga akong gi-set up. Very simple. Very simple lang ni siya nga automation. So ang ihang kuan is na siya main component ang automation. We have trigger, muna siya ang start para mo start ng automation. Then events, muna yung mga mahitabo sa automation, sa sulod sa automation. And then an end. Unsaon pag-end or unsay kinalasan nga mahitabo dapat sa automation. Okay, so here, sorry. Okay.
Siguro ko'y kuan ani. Corona. Inom sa Okay. tubig. Tubig. Isa. Inom tubig. Okay. Gabo naman di eh. Okay, so muna siya ang isa sa mga automation niya itong set up para sa ang James Wadmore, one of our clients. So, muna siya ang trigger. A start is automation when one of these actions takes place. Muna siya ang trigger. Pasabot, muna siya ang mahitabo. Muna siya ang marag, kumbaga mo trigger para mo start ng automation. So, for example, ang iyang trigger there is kung ang mga customer or katong mga contacts ma-applyan og tag nga BBD Live May 2020. So kay nga tag using imuha ni siyang i-create. So pwede directly here or dito sa manage tags. Remember asa ka mag-create og tags. So muna siya ang naming. So kani siya naming convention niya is pareha ni nag-create ng taog BBD Live May 2020. Kani siya is wala ko i-establish kay naming convention ani kay mismo ang client nag-provide naman siya og unsay iyang i-name. Katong team ni James nga nag-manage ani. So yarang i-assign sa ako. So naghatag naman siya og naming convention. So mo ra pud ako ra siyang gisunlog. Ako ra siyang ikon. So na mga instances nga ang client mismo na siya iyang naming convention. Para ani makita man niyo na sa May BBD Live May 2020. BBD Live May 2020, di ba? So na siya mura siya established naming convention sa iyang tag. So nagkalahi ilang dapita. The $100 registration deposit, then ticket purchase. May ana. Okay, so muna siya ang mga trigger. So once nga mo trigger na siya, mo start na ning mga events diri. So muna ni siya ang part diri sa automation. Muna siyang mga events. Muna siya maka-add kag mga specific events like this. Kani siya is HTTP post ni siya. Ang kuan ani is ma-register siya sa Kajabi. So this is a HTTP post. So ang tanan nga mga events diri ni mo na siya makita diri. Events or what we call actions. Events or actions. Events or actions ang term sa ActiveCampaign. So mga actions na siya nga mahitabo after ni nga ma-trigger ang automation. Mo siya ma-start. So ang mahitabo next is katong mga actions diri. Either you send an email or you send an SMS, a text message, a notification email, unsa pa. So na po yung mga workflow dere. So you could get into this. You could drag and drop na dira asa nimo siya i-drop or i-drag. So depende na siya. Halimbawa moingon ang client, okay, Clint or Jean or Ryan, can you set this up? Halimbawa, yun siya nga, when people, muna siya, kani is masabtan niya sa mga programmer o mga developer. So halimbawa, when they buy, can you tag them with this tag? So unsay name sa tag? So tag name, unsay tag name niya. And then after that, send them this email. So yung email is tagaan kaniya o Google Doc nga i-send niya. Dapat niya. So halimbawa, sa may buhaton na. So when they buy, halimbawa nag-purchase sila sa Kajabi. So dapat motong mag-tag ka, mag-create ka og tag diri nga motoy mo trigger. So muna to'y ma-apply sa iyang tag. So mo start ang campaign. Then pagkahuman after that, send them this email. So send this email so mo hitabo na ni siya diri. So diri na ka sa action mo nang i-drag nimo ang email diha. So depende pod mo na pod siya. And then after 3 days send this email also. So murag email number 2. So napod na siya delay diri sa iyang kuan ay mga conditional workflow nga kuan na siya wait. Pwede nimo i-set ang wait kung pila ka days na siya diha.
So pwede po ka diri mag-plus. So kani siya nga mga actions diri, kung mo-click nimo ning plus, magawas po na siya diri. Na sending options, send emails, send SMS, conditional workflow, wait, kaning wait is kung couple of days, pila ka days before mo sunod, ba 1 day after, about 3 days after, 3 days after the previous email nga ma-send, usa pa ni ma-send ng next email para ana i-save na ko. So makita ninyo, wait for 3 days before nila before mahitabo ning next event, either sending email or basin unsa nga mosunod niya nga action. So dili pa ni siya mahitabo hangtod dili ni mahuman ni siya nga condition. So kaning every step diri is mga condition na siya. So i-delete lang nako ni. So mga condition na siya. Okay, nasabtan ninyo. So napoy if else. So mo ni siyang kaning if else, halimbawa para ani atong kuan is na may duha man ni siya ka klase nga buyer. Na katong 997 na nag-upsell o katong wala siya nag-upsell, nag-downsell siya to 2997. So atong gihimo nga condition kung nag-upsell ba siya, so iyahang ma-receive kani siya is ma-receive niya ang email para katong mga email sa mga nag-upsell. Then dere kung no, ang iyahang ma-receive nga email is katong email lang sa mga wala nag-upsell. Okay, nakita niyo kay lahi man ang email diri sa katong wala nag-upsell o sa mga nag-upsell. Then lastly, ang part sa automation is end automation. So mo ni siya ang kasagaran nga end. So again, we have the trigger, we have the event or actions, and then the end. Okay? So kaning end, na mga instances nga dili ni siya necessary end ang automation. Pareani, wala na ko siya gi-end. Pwede naman na siyang buhaton. Ako actually set na ko ang 99 years. Okay, probably in the future, they will add another email for that specific kaning mga contacts. Halimbawa, na 5 diha, na ay 350 days. So pwede, halimbawa, kaning 350, probably na siya gusto nga iset nga email. Okay, can you send this to that 350 people nga nag-purchase or nag-downsell? Okay, para ibaligaan ako sila og lahi na po nga products. So pwede na siya mag-add rin og email. So wala na ako siya gi-end automation kay para katong mga tao diri nga ma-stagnant lang siya sa wait. Then kung mag-decide ko later nga mag-send ko additional email, pwede rin ako siya buhaton diri. So muna siyang advantage pod sa pagbutang og mga wait or kaning mga conditional. Okay, so muna siya ang isa sa mga automations nga ato ang gi-create para sa tong client. So further, pareaning kaning HTTP post, diri ni siya nimo makita kaning webhook. Webhook na siya or HTTP post ang tawag ana sa uban nga kuan. Kani siya is example ni siya kung naay mga site nga mo accept og data. Halimbawa gikan sa Active Campaign, notice nga kani nga link na siya mga data diri para ning name, yang i-submit ang first name and ang iyang email. I-submit niya is email, then external ID. Kini is mga required man ni dito sa Kajabi. So imong i-submit ng mga data gikan sa Active Campaign padong sa Kajabi. So you will know more about that with further understand. Actually ako ning gi-mention ay sa tutorial sa about atong Kajabi integration sa Active Campaign. Okay? So I think more on kaning masabtan lang nato ang flow sa automation nga atong gina-set up akong gusto nga i-establish diri nga training. Okay? So next next is types of automation we could set up. Okay? So nama ba may mga question ani diri? Sa part or main component, remember na natay trigger, then pag man sa trigger na events or actions, then end. You could end or either stay it mura siya og naghanging lang. So we could set up like this. Okay, so kay og mag-end siya automation pasabot mo exit na siya diari. So for now, let's go and proceed with the types of automations that we could set up in Active Campaign. So remember this rule when we are setting an Active Campaign. Halimbawa, mag-conversation ta sa client nga, okay, I want this to be sent to my kuan siya nga, makita nimo nga iyang mga content, iyang mga emails, puro baligya sales pitch. Makita mo ana kanang puro series sa baligya about sa iyang product, about unsa kaayo sa iyang kuan,
sometimes na yung mga iyan ang mga client that is so salesy. Okay, so ang atong kwan is atong best practices nga ila i-establish na to para sa ila is that we want to make sure that they use the 80-20 rule. 80% value na mag-build sila og value sa ilahang mga emails, nga ilahang mga ipang-promote nga mga emails is about value. Nag-create sila og value, dili sigig baligya. Okay, so kung mabantayan na to, I think that your emails are just too salesy. Murag puro naman ni siya baligya. You must create a value build emails along with this. Okay, so ato gyud na siyang i-establish nga thought sa ilaha. Ato siya nang i-establish nga make sure that ang ilahang campaign or ilahang email is much more converting kay nag-establish sila og rapport, nag-establish sila og trust, and that knowing them that they are nag-provide sila og value, dili lang puro baligya. Okay? So the 20% pitch pasabot is halimbawa mag-send siya og 5 ka email. I think sa 5 isa lang ang baligya dito. Isa lang ang magbaligya. So most of the emails is about nurturing. So muna siya ang mga types nga imong ginagamit. Nurturing, muna siya ang value build, mag-build og value, nagapahibalo sa mga clients unsa na siya nga company, unsa na siya nga brand, or not necessarily about the company, about the brand, but about what they could help. Unsay ilahang matabang, unsay actually ang ilahang nganong naga-exist na siya nga mga company. So of course kanang naga-provide sila og help, naga-provide sila og solution. Muna siya ang nurturing value. Muna siya nga importante nga ma-establish ng 80% o 20% nga rule once we are So again, this is a rule of thumb when we are when we're creating automation. So the types of automation we create is nurturing, then apo yung ginatawag og onboarding. So ang onboarding automation is parehas sa akong ginahimo for kumbaga murag gyapon siya og follow up, mag-inform lang na siya about the features of your company, the features of kanang halimbawa bago sila para sa ato bago sila nag-join sa ato ang nahimo silang bagong client na to. So nag-create ko onboarding emails nga mo establish nga mo pahibalo sila unsa nga tools ang atong ginagamit. Okay, ready na ang team. So mo siya ang atong mga tools na kinahanglan. Mo siya onboarding. Murag na series nimo sila og pahibalo unsa ilang mga kinahanglan. Okay, mo siya naman na sa word onboarding. What else? Next is napayuban nga webinar follow-up. So for example, kung mga webinar niya, mo siya mga campaigns. Actually general dapat email follow-ups na siya. Email follow-ups like on webinar, or halimbawa nag-create siya og video series. So webinar, pwede siya mag-remind of, okay, your webinar starts in 2 hours. Muna siya mga email follow-up. Then after the webinar, mag-send siya og follow-up nga, okay, this is what we've covered and this is the replay. So muna siya yung mga ginatawag og email follow-up. And then ang lastly is promotion or sales pitch. Muna siya ang mix sa campaigns sa mga emails nga gina-create nato. So halimbawa nag-create ta og nurturing ng mga emails, at least i-mix po nato na siya og na promotion at the end. So most likely ang content or main content sa excuse me, sa campaign or overall campaign and automation is more on building value and establishing a what we call establishing a trust and knowing what you could do, what you could provide, or what you could help para sa mga about serving. Muna dapat atong ma-establish sa atong mga clients once nga na sila ihatag sa ato ang mga emails and nga puro lang sales or halimbawa wala pa gyud siya idea nga unsay dapat niya isulat ng email, then mahimo nimo siya ning guide nga unsa dapat pag-create niyang email. Dapat imong email it's about not too much about promotions, not too much about selling, but more on nurturing. Okay, so hopefully that's clear. And naba mo questions ana?
80% rule. Okay. So I think wala na may questions ana. So next is dali na to is the sample automations web setup. So ako nang ipakita sa inyo ganina is kining BBD Live May 2020 para kang James One More. So ang ginahimo ani is once they purchase, matag sila with a specific tag para aning $100 deposit. Nya kani pong BBD Live 2020 ticket purchase katuning mano siya ang nag-trigger sa ilaha nga mosulod sila sa active campaign automation. Then you notice nga akong giname sa convention sa automation is related gyapon sa BB Live May 2020. BB Live May 2020. Okay, so this naming convention is specific. Natay mga specificity in naming here. Dili ni siya general naming. So, halimbawa, kung general naming ni siya, pwede namin nga ako BBD Live. Wala ko yung mga specific date or so on and so forth. Specific month like that. Okay, so then pagkahuman niya, mag-trigger is ma-register siya sa Kajabi. Ma-add siya dito sa Kajabi as a member of a course. Na dito yung BBD Live nga course. So, dapat ma-add siya dito. Then, nag-create ko conditions. Once nga nag-upsell siya, pag deposit niya 100, so na may upsell dito sa SumCart. So, once nga mag-deposit siya o magpalit siya, gitag na ko sila og na siya upsell tag. So muni iyang upsell nga tag. Muni siyang upsell nga tag nga akong gi-create. Once ka mag-purchase sa SumCart, matag siya diri sa active campaign og kani nga tag. So magihimo siya ako siya nga condition nga og matag siya ana, dapat ang iyang email nga ma-receive is dapat kani. So kung dili pasabot wala siya nag-upsell, nag-downsell siya. So kung wala po siya nag-downsell, naman po yung no sa downsell, naghimo na po ko if dere, if else gyapon ni sa if else unsa man sa if else naghimo na po ko sa no niya, wala siya nag-upsell, so nag if else na po ko nga kung nag-downsell ba siya or wala, itong mga recording lang yung gusto, so nag-yes, kung nag-yes siya, i-add gyapon siya sa BBD Live nga kuan, then kung no, actually dili na siya necessary dari yung marag pareharan ni siya. So kay whether nga nag-upsell siya or not, dapat member mo gid siya dapat ani. So na redundancy dari. So be also mindful for that. No, redundant na ni siya dari, dapat i-delete na ni siya. Okay, so kung no, go to another action. Kung wala siya nag-upsell, kaya wala siya nag-downsell or nag-downsell man siya, same email raman ang kuan, wala man siya nag-condition nga kung wala siya nag-downsell, lahi ang email nga dapat nga i-send. So wala man. So the same action iyang adtuan. So na siya go to another action. So balik ra ko sa email. So yung ana lang ang automation. So another one that I've set up is for sa VAServicesph.com. So nag-create ko automations nga onboarding. So halimbawa, nag-create ko, tanawa sa ako ang naming VADSPh billing, VADSPh billing, VADSPh billing. VADSPh billing. So na ako i-create ng naming convention. So VADSPh, halimbawa, new client onboarding. So nag-create kong onboarding once nga new siya nga client, so diri siya dapat mo kuan din. So may email siya mga receive. Halimbawa, ma-fail iya, muna siyang sa billing na pod, nag-create ko billing. So once nga ma-fail yung billing, so diri siya dapat mo abot, diri siya dapat mo adto. So kung ma-fail siya, dapat mo kuan ihang ma-emailan siya or matag siya with appropriate tag when kung ma-recover niya yung payment, so mabalik na po ang iyang na po email ta nga i-send. Kumbaga ingani ang mga mahitabo ingani ang example akong gihimo, halimbawa na fail yung payment, so mahitabo is dapat ma-exit siya sa payment recovered nga automation. So na-exit siya sa other, so na po yung mga conditions dia, ano siya, conditional workflow na siya. So end another automation or end this automation, start another automation. So na siya dia, mana siya mga conditions. Then i-remove na ko ang tag na trigger payment recovered. Then nag-wait ko 15 days. Kung wala siya gihimo nga 15 days, nag-add ko status nga take action. Murag magkuha ni siya, inform na ko ni siya nga wala siya gihimo. Then gi-notify na ko ang support.servicesph.com nga kaning customer ni wala siya gihimo. 15 days na wala gyapon na recover ang iyang payment. So yung na lang, so after 7 days, i-notify na po na ako, notify na po VADSPh, so na ako email dere,
cancel this client hasn't responded 21 days. So ang 21 days man na. So we have 15 days plus 7 days wala gyapon siya gihimo. So you see that we notify our kuan. So na siya goal. Halimbawa na recover niya ang payment. So kung na-recover niya ang payment pasabot kaning tanan nga mga tanan nga mga steps dire, kung na-recover niya dili na ni siya moagi diri tanan, may skip na ni tanan. So muna siya ang kuan sa goal. So ang payment recover unsay akong condition diha kung na siya go or na siya tag nga trigger payment recovered. So muna siyang na siya payment na siya remove tag trigger payment recover kay kung wala ni siya na gi-remove after niya mag-failed payment, dili na ni siya ma-apply kay naka-apply naman siya daan. So dapat i-remove sa daan tong tag nga dapat kung ma-reapply kung maka-recover siya. Okay, so medyo libog na siya. Una usahay, that's why when we are creating automations para sa client, there is what we call analysis. Okay, we have to make sure that we analyze the situation, we analyze the unsay dapat mahitabo. Muna siya nga once we set up, it's important to have teamwork. Okay, so halimbawa na may libugan, Clint, ako ni i-set up yan ang gusto sa client. Kumbaga na ako'y medyo kalibugan ani unsaon man ni siya pag set up. So muna siya natay ginatawag og teamwork. So we help each other nga ma-accomplish tong desired result sa client. Kung along the way, once nga ma-assignan mo og task ng automation and later on once nga mag-accept na ta og mga nga mga sa tawag ani nga services akong i-open siya sa public, you will learn along the way. Okay, so as for now, you have learned the overview and some theories and some practices nga itong ginahimo. Okay, so as per experience mo na akong ginahimo and gina-set up para sa mga clients. And I have ang kaninga knowledge o information nga akong gi-share sa inyo ha, I've been trusted by my clients. Sila namin, okay Clint, can you create this? Ikaw na bahala unsa imong i-name. Kay kabalo ko unsay akong ginahimo. Kabalo sila unsaon ako pag name niya gina-organize na ako niya ang kuan is mas dali nila masabtan ang mga ilang ginapa-set up sa ako kay I establish rules and also naming conventions and mga practices. Okay? So when you have that proper practices nga mga kuan is you will be able to have confidence on doing things for them. And then mas makuan sila ba makabuild ka og trust sa ila nga okay, mas maayo siya mo kuan siya na lang akong pakuno ni siya na bahala ni. Makaingan siya na ba. So, I think that's pretty much it about this training. So, pinapapag ko yung meeting for another client. So, let me know kung na may mga questions and ako ni siyang i-embed nga training dere. So, na siya dere nga mga things that we have discussed. Things to discuss naman eh. Things we've discussed. Okay, so kaning siya nga training, may embed ni siya dere. Nani siya dere sa kaning active gaming sa VA processes in ClickUp. So sa VA training, so learning let's get learning, na siya sa VA training processes. So sa VA training processes, na siya ginatawag nga sa pages. So na dere sa team meeting recording. So dere na ko ipang butang ang mga training atong gina-record. Probably I also move this to active campaign training. Okay, so I think that's all for this video. Let me know kung na may mga questions or na may kalibugan. Then just keep learning. Just keep learning. Spend time about active campaign. Mo explore mo sa iyang mga features. Halimbawa sa active campaign naman ni siya ginatawag og help resources. Na siya yung mga kuandara, probably na siya yung mga documentation and so on and so forth. So try to explore some examples and also you could also read some best practices nga pwede nimo siya i-apply so you say idugang sa imong natun-an karon sa tuang training. Okay? So let me know kung napa may mga questions. I think wala na no. I will end up this meeting kay napo yung meeting. Okay? Tutulog na mo tanan. Wala eh.
Okay na. Okay, daghan mo na to na nanta. Okay, so daghang salamat. Yes. Okay, Thank you. Ngayong gabi. bye-bye. Thank you very much. Bye. Welcome.